kaya siya tinawag na kalderetang dinosaur kasi hindi siya yung typical na makakain yung kaldereta na maliliit. Eto, set isang ribs po talaga na malaki. Wala namang maliit na dinosaur eh. Kaya tinawag siya na kalderetang dinosaur dahil sa laki niya. Sa halagang 135 lang po, makakain na po kayo ng kalderetang dinosaur. Good for 2 to 3 person na po yun. Sarsa pa lang, kulang na. Kaya sa sobrang laki niya, halos hindi na talaga siya nagkakasya sa mangkok namin. Kaya yung sauce, sinihiwalay na namin para mas madali pa rin siyang kainin. Ang part po ng kalderetang dinosaur natin is pork ribs po talaga siya. Same din po sa sinigang natin, meron din tayong mga pork ribs na malalaki. Kaldereta ang tininda ko talaga, number 1. Paborito ko po kasi ang kaldereta. May share ko lang din po sa inyo. Dati kasi, kaya tumatak yung kaldereta sa akin. Pag nagluluto ang nanay ko po ng kaldereta, once in a blue moon ko lang siya matikman. Kasi nakakapagluto lang po ang nanay ko. Kapag sumasahod lang ang tatay ko. Kapag nagluto ang nanay ko, talagang simot yung isang awali sa aming magkakapatid. Sobra sarap. Dati, sir, yung sinigang natin, ulo lang talaga yung binibenta natin. Dahil sa pagiging creative ng misis ko, nagdagdag siya ng mga idea, nagdagdag siya ng lechon kawali, nagdagdag siya ng ribs. May time na meron din kaming bias na malaman. Pero seasonal lang siya eh. Yung sinigang na ribs natin, ganun din po, 135 pesos lang po. Malaki na po yun, good for 2 to 3 person. Ali sabaw yun ng sinigang. Yung kaldereta namin, pag natikman nyo po, malalasahan nyo unang-una yung kagat ng liver spread. Yung linamnam, sobrang malinamnam siya kasi yung broth po ng pinagpakulo ang mga buto-buto namin, ay yung ginagawa naming sarsa. Kaya sobrang linamnam niya. Tapos at the same time, meron siyang onting anghang. Ako mahilig ako sa maanghang na kaldereta pero hindi ko siya ginawang spicy para makain din ng mga bata. So, pag gusto nyo ng maanghang, lagyan nyo na ng sili, bahala na kayo dyan. Yung sinigang namin, isa sa pinagmamalaki namin kasi ito, pag natikman nyo yung sabaw namin, para nyo na rin natikman yung sabaw ng mama mo. Literal na sinigang lang po ito, yung typical na sinigang natin. Maasim, malinamnam, ganun pa rin, malinamnam, di po nawawala yun kasi buto-buto po yung ginamit natin. Hindi porket buto-buto yung mga tinda natin is wala na po kayong makakain. Malaman po yung mga tinitinda natin, marami po kayong makakain. Hindi po siya buto lang as in buto, malaman siya. Maraming nagtitinda ng kaldereta pero dito nyo lang makakain ang pinakamalaking tipak ng kaldereta. Kung tawagin, kalderetang dinosaur. Ako po si Daryl Angelo Cortez, aka Boss D, ang nagmamayari ng sinigang ni Boss D. Simula po kami January 28, 2026. Nabuo namin tong idea na to. Dati kasi mayroon kaming sisigan. So ang gusto ko kasi talaga yung kinakainan siya, sir. Yun talaga yung pinangarap ko. Actually, yung sisigan namin unang-una, hindi talaga siya nag-boom. Tapos nagka-pandemic, kaya nagsarado po. Tapos dahil mahilig kami ni Mrs. sa sinigang, panibagong pangarap yun, sir, na gusto namin sana magkaroon ulit. Tapos ayun, pinagplanuhan namin. By God's grace na nangyari naman na nakapagpundar ulit tayo ng kainan na pinapangarap natin. Sa kalderetang dinosaur po namin, nag-start po kami ng paisa-isa or 2 piraso. Actually, wala po siya sa menu namin. Ang meron po talaga kami yung kaldereta lang na nakakat yung hiwa-hiwa. Meron kasi akong buo. Sinubukan ko maglagay unang-una isa hanggang sa hinanap-hanap na siya. Tapos hanggang sa na-vlog po, dun pumutok yung kalderetang dinosaur natin by accident. Mura po yung paninda natin. Unang-una naka-direct supplier po tayo. Kaibigan ko po kasi yung supplier mo. Saka para makatulong tayo sa community natin. Saka kasi sa namin, gusto namin mangyari, ang makatulong po talaga.
yung ganitong hanap buhay, mahirap na masarap, na nakakapagod, na masaya. Mahirap kasi unang-una, para kang sumusugal eh. Hindi mo alam kung matatalo ka o mananalo ka. Kailangan mo ng paniniwala. Unang-una, paniniwala sa Diyos. Number 1 po yan. Number 1 po yan. Basta naniniwala ka sa Diyos, hindi ka niya pababayaan, hindi niya pababayaan yung business mo. Yung business na po yung nagbabayad ng bills para sa amin. Malaking tulong na po yung para sa amin kasi yung bills talagang ano yan eh, mabigat na pasanin yan panghabang buhay. Panghabang buhay yung bills eh. So ngayon, nung nagkaroon po ako ng ganitong business, siya na po yung nagpo-provide ng pambayad ng bills namin. Sa mga kumakain sa amin, sa kakain pa lang, sa mga dumadayo, sa lahat ng mga suki namin, sobra po ako nagpapasalamat sa inyo. Iniimbitahan ko rin po kayong kumain dito sa munting aming kainan, sa Sinigang ni Boss D by DNW. Dito po kami matatagpuan sa 695 Domingo Santiago Street, Sampaloc, Manila. Or pwede nyo pong isearch sa Google Map, Sinigang ni Boss D by DNW. Lalabas na po agad dyan. Power mga kapaa! Hindi na mag-guard sa mangkok sir, no? Tapos salat na natin yan, sir, mangkok. Trending sa atin, sir. Caldereta, ano? Dinosaur? Caldereta, dinosaur, sir. Tapos, sasarsaan natin yan. Nakabalito ka ba? Sa Caldereta tayo na mo, isa. Na rin. All eight. Magkano nilaktaran? 75 per order. 135 lang. Caldereta? Sinigang dari. Yung Caldereta,